gozaimasu. Good morning. Hi guys. Bale, today is what? March 19, Friday. Dito po ako sa bahay ngayon. Mada Shichiji Yonjurok pong 7:46 in the morning. And dumating na naman yung pang second time na PCR cancer namin. At dito ko sa bahay gagawin, 'di ba? Papakita ko yung mga laman ng PCR kits. Garalgal pa yung boses ko. Ganito po ang boses ko pag morning, pag bagong gising ako. Hindi naman bagong gising, may mga 2 oras na rin po akong gising. Today is usuban po ako ngayon. Bali mamaya pag natapos ko na yung paggawa ng PCR cancer check, ipapasa ko sa manager mamaya. Tara guys, samahan niyo ako, papakita ko sa inyo kung ano mga laman ng PCR test. Bali, ito na po yung envelope na ang mga laman ay mga PCR check kits. Bali, ito na yung box. Nagawa ko na siya kanina. Tapos, ito yun. Ito yung paglalagyan ng saliva. Diba? I-open siya muna. I-open nyo yan. Tapos dito, ilalagay yan. At dito kayo mag-i-spit, 'di ba? Lalagyan niyo lang dun sa first line. Tapos pag nalagyan niyo na, syempre tanggalin niyo ulit ito. Tapos meron silang itong red na ito, hindi ko alam kung ano ito masyado namang maliit. Viral transport medium ang tawag dito. Ihalo ito sa saliva. Buksan niyo syempre yung blue cup. Tapos, ilalagay niya sa ganon. Nagawa ko na to last time. Diba, dun sa first check-up namin. Ayan. Bale, ito siya. Ay, mamaya, magkakasama na sila. Nagawin ko to mamaya. Tapos, syempre, ito, plastic, vinyl, ziplock, na paglalagyan nito mamaya. Ito magkakasama yan. Ito syempre dito ko sila babalutin mamaya. Bale, ito isang set ito, magkakasama ito, diba? Magkakasama sila. Tapos ito lang yung mga seal. Ito na yung mga seal. Nagamit ko na yung seal kanina. Pangalan ko lang naman yan, tsaka yung date. Ito rin, yan. Ito silatan natin ng pangalan, ng address, mail address, option na lang yan. Yan. Ito yung, diba, yung Kensa Moshikomi Honin Kakunin sheet. Ito yung seal. Kasi from Chiba ako. Ito yon. Kaya dito ko hinate, sinil, pinaste yung address na pagpapadalhan nito. Okay na yan. Okay na yan. Okay na rin yan. Then, ito, wala namang kwenta ito. Basta nakalagay lang. Shingata coronavirus PCR cancer. Nakalagay. Kasi ito yung mga instructions. Diba?
Ayan yung paggawa nung dito sa box. Ito, yung QR code nila, yung PCR Kensa Web Omoshikomi. Diba? So, ito, wala lang. Tungkol lang dun sa sa check-up sa Kensa. Ayan po, okay na. Okay na, wala na. Karap po. Okay. Let's spit! Gagawin ko na to. Meanwhile, what's inside the envelope? Okay guys, bali ito na yung naipon kong saliva ko. Ngayon, ilalagay natin ito. Viral transport medium. Tawag nila dito. Lagay natin dito. Ayan na siya. Bale, yan yung kinalabasan niya. Yan. Diba, ganyan siya. Ito yung ipapasa natin, ano? Bale, ito, hindi na kailangan ito. Yan. Tapos ngayon, ang sabi, yung seal na pula, ayan yan. Diba? Ito yung bale. Ilalagay natin dito. Bale, ito nasulatan ko na. Tanggalin na natin. Sabi dito, patayo. Vertical. Kaya, pa-vertical natin siya. After nun, saan ba yun? Ayan na, sabi. Ngayon, yung itong white, balutin natin. Tapos yung seal, saan na yung seal? Ito yung seal niya. Diba? After nyan, itong pochi-pochi, balutin ulit natin. Tapos yung isa pa uling seal, ito. Ito natin. Tapos, dito sa
ziplock. Then, yung ginawa kong box na, ito, na-assemble ko na box. Lagay natin siya dito. Medyo lumobo. Tanggal natin yung hangin. Ganyan na lang. Yan. Lagyan na natin sa loob. Then, itong green sheets, isasama natin ito. Susulatan ko pa muna ng address uli. Hindi ko nasulatan. Wait lang. Kaligayahin natin yung address. Diba? Siyempre, ang aking name muna. Tarisaki. Siyempre, Chiba. Binagay ko. Sonocho. Address. Okay, finish. Nasulatan na natin. Sama natin dito. Finish. Okay na yung address ng pagpapadalan. Ayan. Tsaka yung aking name. Diba? Ngayon, meron uli na naman silang seal. Siyempre, isi-seal natin. Second time na ito. My third time. Hindi ko alam kung hanggang kailan kami mag-PCR check. Siguro hanggang mag-positive kami. Hindi kami titigilan mag-check hanggat hindi kami magpa-positive. Okay, ito na po siya.